-3 ang temperature mga ka-that's good. Sumikat na yung araw. Hindi natin makita. Uy, teka mga ka-that's good. Ayan. Ayun oh, sumikat na yung araw oh. Day off ngayon mga ka-that's good. Ganito lang ginagawa natin pag day off natin. O kaya halos araw-araw ganito yung ginagawa. Ayan, shovel, pagkatapos magkape, tapos lalabas na, umpisahan na yung araw. Ang ganda nung ang ganda nung view mga ka-that's good. Medyo mababa yung ulap dun sa kabila ng Kelowna, pero sumikat na yung araw. Ang ganda ng bundok oh. Mukhang nag-iipon na naman ng snow mga ka-that's good ah. Parang may nagbabadyang isang snow ulit ah. Buhos ah. Ayun naman oh, meron siyang pang tanggal lang snow mga ka-that's good. Spray ano lang yan. Yan oh. Ang tawag dyan, snow scraper. Ito naman, ito yung kanina yung nagbuhat ng ano kanina sa ng bulldozer. Binuhat niya yung bulldozer eh. Tirik na tirik yung araw. Kakatapos lang ng snow kagabi, tumirik yung araw. Ang ganda ng araw. Kaso -4 ang temperature. Ayun o. Sasakay natin yung mga kargamento natin mga ka-that's good. Pag day off kasi naiipon na yung mga plastic bottle tsaka mga tin can natin galing sa Siesta Hotel. Kailangan mailagay yun dun sa recycling depot kasi pag naipon walang paglalagyan mga ka-that's good. Napuno na yung isang kotse. Yung isang kotse yung ginagawang stakan. Kaya kailangan weekly dapat may lagay sa recycling depot yung mga recycling na item mga ka-that's good. Dito kasi talagang mapipilitan kang dalhin yung mga plastic bottle tsaka mga tin can dun sa recycling depot kasi hindi naman tatanggapin nung garbage truck. Hindi naman niya isasakay sa truck niya. So lahat ng tao rito mapipilitang magdala ng mga plastic bottle tsaka mga tin can dun sa recycling depot. Tapos syempre i-compensate ka rin sa pagdadala mo ng mga plastic bottle dun. Bibilhin nila yung mga item mo. Per item ang pagbili niya mga ka-that's good. Kahit gaano kalaki yan, kahit gaano kaliit, 10 cents lahat. Kaya maganda. Kung marami kang dadalhin, mas marami kang cents, di ba? Itong kotse pag napuno ito, ano to, mga nasa naglalaro sa $70 hanggang $100 eh. Depende pag yung mga tin can kasi. Pag niyuyupi mo kasi yung tin can, hindi binabasa ng machine. Kasi isushoot sa machine yung mga item eh. Ngayon, ang nangyayari, bibilangin isa-isa nung staff. Nakakaawa naman, di ba? Kaya nga may machine para mapadali yung buhay. Tapos ipapamanual natin. Hindi siya wala tayo sa system. Kailangan nasa system tayo. Kukunin natin mga ka-that's good kasi yung kotse na isa malayo yung hindi na malayo. Nakapark siya sa malayo sa ibang bahay.
Hindi pa namin nadadala dun sa bahay kasi hindi ko na si shovel yung parkingan niya eh. Shovel ko na nga mamaya. Trabahuin ko na. Akala ko kasi noon pag malamig ang panahon, madaling magtrabaho. Sa bilis mo palang mapagod kasi pala mabilis kang maubusan ng oxygen pag malamig ang panahon mga ka-that's good. Pag sobrang lamig, lalo pag mga -4, -6 na ang temperature. Habang nagtatrabaho ka, luminipis yung oxygen. Kaya pasok ako ng pasok sa loob ng bahay. Tapos pawis ka ng pawis pag ganun. That's good. Direk yung araw, parang walang nangyaring snow kagabi. Grabe yung kotse niya. Yung sa windshield lang niya yung tinanggalan niya ng ice. Ayan yung kotse oh. Nakabaon na siya mga ka-that's good. Oh. Nandyan yung mga bote. Nandyan sa loob niyan. Ang sakit sa mata mga ka-that's good. Kailangan natin mag-shade. Pag tinanggal mo tong ayan oh, nakakasilaw. Mga ka-that's good. Mga ka-that's good, punong-puno eh oh. Hindi na makita yung likod. Punong-puno yung kotse. Siksik na siksik. Ito na yata yung pinakasiksik na naikarga ko. Ito na ang pinakasiksik na naikarga ko mga ka-that's good. Dadalhin natin doon sa Columbia Recycling Depot. Yun, wala yung mga deer ngayon, hindi sila tumatawid. Baka busog pa sila. Mga tawiran kasi ng deer ito oh. Dito, daming deer dyan. Papunta rito. Kapal ng snow rito eh. Siguro malakas yung buhos niya rito kagabi. Dito oh. Pero yung kalsada mukhang binuhusan kahit konti ng salt brine. May asin-asin siya konti. Hindi siya nabuo yun. Nung unang buhos ng snow, ice talaga tong kalsada na to. Dumudulas ka eh. Ay may mga deer. Mga pekeng deer. Natapos din yung bahay eh oh. Ang bilis ginawa eh. Sa Pilipinas, tansya ko yung ganyang kalaki, 1 taon niyang gagawin. Sa Pilipinas ha, mahigit 1 taon. Dito mga ka-that's good, 1 buwan lang yan. 1 buwan lang ginawa yun. Naitayo na nila. 1 buwan pa, may na yan. May nakatira na. Ganun siya kabilis gawin yung mga bahay dito. Prefabricated na kasi eh, dinidikit-dikit na lang. Sikat na sikat yung araw mga ka-that's good. Oh. Mustang electric ba? Mukhang may party eh. Sunod-sunod sila. Mukhang may family get together. Sakit sa mata. Oh, si nanay oh. Sa shovel si nanay. Oh. Walang nanay dito kahit lola. Nagsa-shovel. Tsaka dito mga ka-that's good, hiwalay ang bahay nung lola, hiwalay ang bahay nung nanay tsaka tatay, hiwalay ang bahay ng anak. Kung wala kang bahay, mag-rent ka. Dito kasi pag ka na, independent ka na, pag 18 years old ka na, pwede ka nang magsarili ng apartment, pwede ka nang mag-rent. Magtrabaho ka na sa McDonald's kung saan ang gusto mo habang nag-aaral ka. Maglalaro sila, may snowman oh. Gawa nga ako ng snowman dyan, mukhang maganda dyan ah. Punta nga tayo dyan minsan mga ka-that's good, dyan nga tayo maglaro. Malawak yun ang palaruan. Tapos dito yung lola, iba rin yung bahay. Kaya pag yung lola mag-isa lang siya sa apartment niya. Parang yung kaibigan namin, lola na siya pero mag-isa lang siya, nagre-rent siya ng apartment. Tapos kapitbahay lang niya yung apo niya. Hindi pa sila nagsama. Magkalapit sila ng apartment ng apo niya. Yung kaibigan naman niya na isa ring lola, magkapitbahay din sila nung anak niya. Hindi pa sila nagsama-sama sa isang bahay. Dito kasi mga ka-that's good, parang nakakahiya pag sinasabi mong
You're living with your parents. Parang ganon. I'm living with my parents. Walang motor. What? So, how is that? Mga ganon sila. Parang ibig sabihin kasi pag nakikitira ka o kaya kasama mo sa bahay ang nanay mo, parang palamunin ka, ganon yung nangyayari. Pero sa atin namang mga Pilipino, kabaliktaran nun. Kaya isinasama mo yung magulang mo sa bahay nyo, kaya kasama mo para matulungan mo sila. Ganon. Kahit ganon yung ginagawa mo, hindi, iba yung tingin nila rito. Mababa yung tingin sa'yo, mga ka-that's good, pag kasama mo sa bahay yung ano yung mga magulang mo, lalo na yung lola mo. Ewan ko, kanya-kanyang culture. Hindi ko naman sinasabing pangit yung ganun, pero na ano lang, kumbaga culture shock. Ganun, mga ganung ano. Okay naman yun, wala namang masama doon. Inaano ko lang, parang napapansin ko lang. Dito na, mga ka-that's good. Diyan tayo sa Columbia Bottle and Recycling Depot. Diyan tayo pupunta. Si Lola, ang dami rin niyang dinala, oh. Ayan, oh, oh. At tutulungan siya. Kawawa naman, sabi siguro nung isa. Staff yan dito, eh. Ayan, kasi kahit dito may edad ka na, ikaw na lang ang nagtatrabaho sa buhay mo. Ikaw magtatapon yung mga bote mo rito, oh. Kasi kung hindi mo itatapon, mapapenalty ka naman kung ipunin mo sa bahay mo. Pag nakita ng kapitbahay, nireklamo ka, may penalty. Ito yung isang cart, mga ka-that's good. Yung isang cart nandun na. Ito tayo sa recycling depot. Dadalhin natin doon. Tayo papasok. Yan yung mga machine, oh. Mga that's good. Ito, papasok dyan yung mga bote. Ayaw niya. So last na, tapos na. On term. $43. Yung mga hindi binasa ng machine, dadalhin dito pag hindi binasa ng machine. Mga manual, mga ka-that's good. Yung isa, $42.70. Yung isa naman, $43.70. Kunti kasi lang magkaparehas na naman. $1 lang. Tignan natin tong mga manual kung magkano aabutin. Ito pala. Ayan. Maaraw, sarap ng panahon. Tapos, isoli natin tong cart dito. Garahe ng mga cart. Ayan. Yung manual, $370 yung manual. Kunin natin, i-withdraw natin. Scan multiple ticket. So, i-scan natin doon. Ayun, nabasa niya, $370. Scan yung isa. Ayun, $43.70. Yung isa pa. Ayun, $42.70. Total of $90. So, payout natin. Lalabas dito yung $90. High-tech, di ba?
Ganito sana sa Pilipinas. Para high-tech din. Ayan o, ang tagal. Labas ka na 90. Ayun o. Sakto. Walang coins ito kasi 90. Ah, meron 10 cents. Ayun o, may 10 cents. Ayun, ganun lang. High-tech eh. Ayan o, daming hi! Daming nagdadala rito. Buti dumating yung mga tao nung ano na, nakapwesto na kami sa machine. Ganun lagi pag pupunta kami. Pag nakapwesto na kami, humahaba yung pila. Tapos yan, pagkatapos nating magdala ng mga tin can at bote dyan sa recycling depot, syempre nabayaran yun. Ang usually na ginagawa na ay supermarket. Yan ang kasunod niyan. Mga that's good. So pupunta tayo sa Costco tsaka sa Superstore. Pero unahin muna natin sa Costco kasi bibili tayo ng mga, alam mo yun, bread, muffins, tsaka prutas. Yan yung magandang bilhin sa Costco. Kuha tayo nung prunes, mga ka-that's good. Tapos bibili tayo ng tubig na inumin, tsaka mga bread na ubos na yung mga bread. Pandesal, mamaya sa Superstore naman yung pandesal. Tsaka bibili rin kami ng ano, yung vitamin D supplement, mga ka-that's good, dahil bihira nga ang araw ngayon, kailangan natin ng vitamin D. Basa yung semento. Umaraw kasi, mga ka-that's good, kaya yung mga snow natunaw. Ayan o, basa na, parang umulan. Dito tayo sa Costco. Dito tayo muna, mga that's good, bago tayo pumunta ng Superstore. Meron dito, wala sa Superstore, ganun. Meron namang meron dun, wala rito. Kailangan ikutin mo sila lahat. Bago tayo pumasok, kuha tayo ng card. Naka that's good. Ang laki ng card nila yun. Tapos kailangan ipakita mo yung Costco card mo rito. Ang laking TV oh. 4K oh. Magkano yung ganyan? Okay, $1,594.99. Magkano yan? Ay, gaano kalaki yan? 74 74 inches. 74. Ito naman, Samsung 84 inches, 3,294. Ang ganda naman, oh, di ba? Sarap panuorin dyan yung ano, 200,000. Black Adam. Ito naman, ang laki, LG. Ayan oh, 76 inch, $3,994.99. Ganda oh. Dito sa Costco kung ano-ano rin ang mabibili rito. May mga appliances, cellphone. Meron ding mga kumpleto rito. Ang wala lang dito ano, hardware. Wala silang hardware. Andito na tayo sa mga gulay tsaka prutas. Hanap tayo ng mabili. Magkano yung permit? Ito yung bananitos. Uy, may saging na maliliit oh. Asukar to sa Ilocos. Bananitos, $2.99 per 100 grams, 0.598. Ito na, per pack na siya. Bananitos. Ito Asian pear. Ito kunin natin to, masarap to. May asin, lagyan ng asin.
Ito, yung prawns na hinahanap ko. 11.99. Teka, hanap tayo ng ano, yung masarap ng itsura. Okay, $11.99. Prawns, plum prawns. Ito yung masarap mga ka-That's Good. Piliin natin mabuti. Kailangan ikutin natin para makita kung may nabubulok at hindi nabubulok. Yun, okay. Kunin natin itong isa. Ito yung all-time favorite. Sarap to eh, sa kape. Sarap yung kape nito mga ka-That's Good. May ano siya sa loob nito, may cranberry siya. Tawag nila rito, bisconi. Kuha tayo isa. Hanap tayo ng masarap na tinapay mga. Dito kasi sa Costco, ang lalaki ng mga pack nila. Parang pang 5 tao yata. Ito kunin natin, masarap to. Cookies. Ayan, kunin natin to. Tsaka ito, ang sarap nito mga ka-That's Good. Kuha ako talaga isa nito. Ang sarap to eh. Habang nagda-drive ka, pag ginutom ka, ito yung pamatig gutom mo. Ito kuha ko nito. $9.99 isa. Pick any two pala. Hindi ko nakita yun ah. Mix and match. Pwedeng ito. Ito kaya yung isa ang kunin ko na isa. Yung brown. O kaya ito. Ito na lang. Ano ba itong isa? Banana chocolate pala ito. Ito na lang yung isa. So dalawa pala. $9.99. Isang ganito. Tapos isa nitong chocolate chips muffins. So dalawa. Itong dalawa $9.99. Kasi puro na chocolate. Ay teka mga ka-That's Good. Nakakita ako ng blueberry. Palitan ko tong chocolate. Palitan ko. Itong blueberry ang kunin natin. Ito. So ano kasi to? Mix and match muffins. Blueberry tsaka banana chocolate muffins. Dito naman yung mga buns nila. Yeah. What do they call them? Little messy. Kukuha tayo ng steak mga ka-That's Good. Sarap mag-steak ngayon. Tingnan natin yung fresh. Ayoko na yung age. Steak. Masarap po mga ka-That's Good. Gaganda ng mga sirloin. Ito naman chicken, $7.99. Ito luto na to, mainit pa. Mga That's Good. Uy, meron nga, drumstick lang oh. $9.99. Kaso ano kayang ano nito? Hindi. May price na siya, 10-20. Depende sa timbang. Ano kaya to? Season? Hindi niya sinabi kung ano yung season niya. Seasoning na nilagay. Uy, meron nga, drumstick lang oh. $9.99. Kaso ano kayang ano nito? Hindi. May price na siya, 10-20. Depende sa timbang. Ano kaya to? Season? Hindi niya sinabi kung ano yung season niya. Seasoning na nilagay. Kaya kuha tayo isa mga ka-That's Good. Ang laki ng mga gondola niya. Ito wine. Uy, $7.99. Sparkling wine. Sparkling wine to. Ferrero. All-time favorite. $16.99. Kuha tayo ng isa mga ka-That's Good. Ito yung mga chili. Hanap tayo ng wonton mga ka-That's Good. Sarap yun.
Mukhang sarap to. Individual 5 wontons per bowl. Individual bowls, 6 na bowl. Tapos 5 wontons per bowl. So 30 pieces. Ito naman puro snack na ang lalaki. Mananawa ka naman sa chichirya na ito. Ang laki, ano na ito? Ang laki, Lalo na to. Cheetos, ang laki, Ito ang masarap ka na. Kuha nga ako ng isa. Ang laki na ito. Sarap na ito. Para kang kumakain ng hangin. Ay, ang sarap nito. Tonkotsu. Buha tayo isa mga kadats good. So, 6. $14.99. Ramen. Lalagyan mo lang ng mainit na tubig. Instant. Mr. Noodles $13.99. Ilan laman nito? 30 na Mr. Noodles. May mga bulaklak din sila. Kompleto. Dito na tayo sa mga vitamins tsaka mga food supplement. Nahanap natin yung vitamin D, mga kadaswit. Ang lupit ng vitamins. Emergency. Ayan ang vitamin C, di ba? Oh. The vitamin C. Ito, vitamin D3. Ito ang kailangan natin ngayon dahil ano bang nito? Maintenance of bones and teeth. Immune function. D3. 360 tablets. Ito na lang kukunin natin mga kadaswit. Calcium, magnesium, tapos may D3 siya. Helps to build strong bones and prevents osteoporosis. Kailangan natin ito mga. Ito na lang. Yun, babayad na. Dito tayo lagi sa self. Self-scan tayo lagi. 150 lang yung hotdog nila. Sandwich. Kuha nga tayo isa. Yun, plus tax 164. Go-order ka kadaswit. Pili ka lang yun. Tapos, antay mo lang tawagin yung number mo. 689, takbo ka dun. Ngayon, kukunin mo ngayon yung in-order mo. Tapos, lamutakin mo na. Ayun, binigyan na tayo ng cup din para dun sa soft drinks. Ngayon, kukunin natin yung soft drinks doon. Ganun lang ka, that's good. Si Kuya, grabe ka. Makin ka ng sahod niya. Tapos labas na tayo kasi may bibilin pa tayo sa superstore. Pag lumabas ka rito, check nila yung resibo. Baka naglabas ka ng hindi binayaran. So, papacheck natin. Itong resibo ka, that's good. Thank you. Have a good day. Yun. Nasaan na yung kotse natin? Ayun. Tatago dun. Lamig mga kadaswit. Maaraw pero -3. Tapos soli natin ito doon. Palagayan. Basa yung kalsada. Kainin nga muna natin yung binili natin na tig 150 hotdog mga ka, that's good. Kaso yun lang, nakalimutan kong kumuha ng mustard.
Kaso, tikman ko lang. Baka malay mo, mas masarap nang wala siyang mustard. Ito. Ang laki, oh. Sarap. Juicy yung hotdog niya. Makita mo yung hotdog niya. Tikman ko nga rin yung chicken. Binili natin chicken. Mainit pa. Sarap din ah. Ito yung hindi ko alam kung ano yung season niya. Pero masarap ah. Nalaban sa Jollibee. Ayun, tapos na tayo sa Costco. Hindi na pala tayo magsusuperstore mga That's Good kasi tubig lang naman pala yung bibilihin doon. Bilhin ko na lang pag nadaan ako ng superstore. Uwi na kasi baka mag-shovel ako ng snow o kaya pahinga. Ganun lang mga That's Good pag ganun. Yan yung nagkakaskas ng ano